Welcome back mga kabalen! Ngayon po ay gagawa tayo ng bikong kapampangan. Ang bikong kapampangan po ay malagkit at mature squash. Hindi po yung young squash, yung po mature squash. So halina po kayo, samahan niyo ako sa paggawa ng bikong kapampangan. Mga kabalen, ito po ang ingredients natin sa bikong kapampangan. Gagamit po tayo ng 12 cups of sweet rice at ating isasaing. At 3 pounds of mature kalabasa at saka 2 pounds of brown sugar. Tigwa 1 pound po ang box na yan. At saka 3 cans of coconut milk. Ayan. So, akin pong kinat na maliliit ang kalabasa, ripe kalabasa. Ayan po, ganyan po kaliit. Para madali pong madurog. Atin pong ipapakulo ito sa 3 cans na gata. Pagkatapos lumambot, dudurugin po natin ito at ihahalo sa sweet rice. So, ayan. Atin pong ipapakulo sa gata ang kinat kong maliliit na squash. Pag lumambot na po ito, imamash natin. Okay. So, ayan, kumukulo na. Once in a while, kailangan i-mix lang para hindi magdikit sa ilalim. Lalambutin natin to para madaling i-lasawin or tunawin. After 3 minutes po, ayan, kumulo na at kailangan i-mix lang po kasi magdidikit sa baba at masusunog. Ayan, malapit na pong malambot na, pero another 5 minutes. Ayan. Nasa medium heat lang ho to. Nasa low heat pala, hindi low medium, just low heat. Eto po, lumambot na po itong aking squash na aking linuto sa gata. Ngayon ay aking sasalain para maalis yung buo-buo. Kailangan pinong-pino ito pag minix mo doon sa malagkit na bigas. So, ayan po, minimix ko na yung malagkit na sweet rice na linuto ko bago ko isasalang sa stove. So, imimix ko na po muna. So, minix ko na po yung sweet rice na linuto ko na parang kanin na linuto ko. 12 cups na sweet rice at saka 3 cans of coconut milk at saka 3 pounds of kalabasa at saka 2 box na brown sugar. Ito po, pakikita ko sa inyo yung brown sugar. So, at saka 2 boxes ng dark brown sugar. Okay. So, after na minix nyo together yung mga ingredients like brown sugar, yung cooked sweet rice, at saka yung cooked squash, ngayon po ay ilalagay nyo, luluto nyo sa medium low
hanggang sa mawala na yung tubig-tubig na ito. Ayan. So, mimix lang yung paminsan-minsan para hindi magdikit hanggang sa ito ay mag-dry na. So, ayan po. Imimix ng paminsan-minsan para hindi masunog sa baba. At saka kailangan gamitin nyo is non-stick para hindi mahirap haluin. Ayan. Pag mamayang nag-dry na ito, mahirap na kung haluin ito. So, after na hinalo ko ito sa stove ng 30 minutes na hinahalo-halo ko parang kalamay na linuluto ko, ngayon po ay bibake ko sa stove ng 15 minutes. Ayan. So, habang binibake ko yung biko, magluluto naman po tayo ng latik. Isang latang coconut milk po ito at aking iluluto sa non-stick pan. Ayan. Ayan lang yung kumulo. Sa medium heat po ito para hindi masunog. Ayan. Kumukulo na po. Ayan. So, ayan lang kung kumulo. At yan, malapit ng maluto at paminsan-minsan ihalo lang para hindi masunog. Ito po ang finished product na biko natin. Ito po ay napakasarap. So, ayan po ang Kapampangan biko.